Ang Capuchin Catacomb sa Palermo, Italy ay nagsimula bilang isang monastic na libingan noong 1500s. Ngunit sa sumunod na 300 taon, nag-evolve ito bilang isa sa pinakakaibang museo ng mga patay na may mahigit 1,000 natural at artipisyal na mga mummies na nakadisplay. Itinayo ng mga Praile Capuchin ang kanilang monastery at libingan ng mga pari noong 1534. Nang mapuno ang kanilang sementeryo, humukay sila ng mga puntod sa ilalim ng kanilang monasteryo. Nagsimula ang mga praile sa pagmamify ng mga patay nang madiskubre nilang natiyo at naging natural na mami ang bangkay ng paring si Brother Silvestro ng Gubbio. Nang kumalat sa publiko ang balita tungkol sa pagpreserba ng mga Capuchin sa mga bangkay sa pamamagitan ng mummification, nagsimulang makatanggap ang mga praile ng mga request ng kanilang serbisyo mula sa mga outsiders. Noong 1783, opisyal na pinayagan ng mga Capuchin ang mga sibilyan at hindi miyembro ng kaparian na mailibing sa kanilang catacombs kapalit ng isang malaking donasyon. Sa panahong ito, dinagdagan ng mga Capuchin ang kanilang mga burial corridors at sa lumaoy naging isang status symbol para sa mga mayayamang pamilya ng Palermo na malibing sa catacombs. Simple lamang ang paraan ng mummification na isinasagawa ng mga praile. Ang mga bangkay ay pinapatong sa mga ceramic racks na dinadaluyan ng tuyo at malamig na hangin hanggang sa ito ay ma-dehydrate. May ilan na sumasailalim sa embalmment na sinasagawa ng mga doktor at espesyalista at ang mami ay inilalagak sa mga selyadong glass cases. Karamihan ng mga katawan ay dinadamitan ng mga mahaling kasuotan matapos i-mummify. Ang pamilya ng mga yumao ay nagbabayad ng ekstra taon-taon para makapag-iwan ng baol ng mga damit na bihisan para palitan ng mga praile ng kasuotan ng kanilang mami pag naluma o nasira ang damit na suot nito. Sa bandang 1800s, ang catacombs ay naglalaman ng libo-libong mummies na nakagrupo by category. Mayroong koridor para lamang sa mga monks at praile, mayroon ding para lamang sa mga profesional, mga bata, at mga babaeng walang asawa. Isa sa mga huling inilibing sa Capuchin Catacomb ay ang batang si Rosalia Lombardo noong 1920. Sa sobrang husay ng kalidad ng kanyang pagkakamamify, ang kanyang bangkay kung titingnan ay parang natutulog lamang. Sa taong ding yun, inihinto ng mga Italian authorities ang pagpapalibing sa Capuchin Catacombs dahil sa mga bagong batas para sa health regulation. At ang catacomb ay nag-transition mula sa isang active na burial site at naging isang historical monument. Sa panahon ngayon, ang catacombs ay isang major historical site at isa rin tourist destination na sumasalamin sa nakaraan ng mga taong nabuhay at pumanaw sa siyudad ng Palermo sa nagdaang 500 taon. Ngayon, ay tingnan natin ang iba pang mga larawan ng mga mummies na matatagpuan sa loob ng Capuchin Catacombs.
At hanggang dito na lamang po. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.